Luwik. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, may papakita ako sa inyo. Samahan nyo ko, mga ka-Tiger Luwik. Magagandang bulaklak at lake na napagkalinaw-linaw. Relax na relax ka rito. At napakaganda sa paningin ang ating kapaligiran at mga bulaklak at lake. Kaya bago nyo ako samahan, pasok! Intro! Yeba! Oh yeah! Yun o, what's up mga ka-Tiger Luwik? Ayan o, pagkalinaw-linaw ng lake. Ayan, batis. Ang linaw ng batis. Wow! Ayan, time check po. 10 o'clock ng gabi. Maliwanag pa. Wow! Amazing. Ganyan po rito sa amin pagka summertime. 10 o'clock ng gabi. Maliwanag pa mga ka-Tiger. Ayan. Pagkalinaw-linaw ng tubig. Oh. Yan po ay batis. Dito sa aming batis ng Ireland. Wow! Kaya mega love shot po sa lahat. Sobrang ganda sa mata. Nakaka-relax ang lahat. Yun, no? Nakita niyo naman po. Ilalagay ko yung aking kamay. Ayan, no? Wow. Super linaw, oh. Oh my goodness. Super amazing mga Tiger Luwik. Oh. Wow. Oh my God. Yun, no? Unbelievable. Yan ang batis ng Ireland. Ang gaganda. Ang linaw. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget, subscribe my channel, Tiger Luwik TV, para lagi kayong updated sa aking mga video. At pindutin na rin po ang lahat ng bell para lagi kayong notify sa aking mga video. Alright? At don't forget, hit down below, like and share and comment para lagi kayong updated sa latest kong mga video, mga ka-Tiger. Ayan o, pagkalino-lino eh. Wow! Okay, mga ka-Tiger, mamaya ulit. I love you all and God bless it all. Mwah! Yeba!
Tiger Louie. Ayan. At nakita ko na sa inyo ang magagandang bulaklak. Ayan, kagaya nito. Wow! Super amazing mga ka-tiger. Sobrang amazing mga ka-tiger ang kapaligiran. Ayan, pagkaganda-ganda. Wow! At naipakita ko na rin po sa inyo ang lake. At syempre ang mga kapaligiran. Kaya maraming salamat po sa suporta at sa tiwala. At umabot na naman po kayo sa dulo ng aking video. Alright, hindi matatapos ang aking vlog kung hindi ako magpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa suporta at sa tiwala. At umabot na naman po kayo sa dulo ng aking video. Kaya don't forget, subscribe my channel, Tiger Louie TV, para lagi kayong updated sa aking mga video. Kaya kasama nyo ako sa aking pamamasyal at sa pagtingin ng magagandang tanawin, mga bulaklak, lake, batis, iba-iba, sari-sari. Para walang problema sa buhay. Iyon, at stress. Iyon. Nakaka-relax ang mga bulaklak. Ang gaganda. Ang ganda ng kulay. White, blue, red. Iba-ibang kulay, mga kapatid. Kaya, mega love shout po sa mga tao, sa mga vloggers, at sa mga ka-OFW. Lagi po tayong mag-iingat kung saan man tayo naroroon. I love you all and God bless us all. Tandaan, lumaban ng parehas at huwag manlalamang ng ating kapwa. Magmahalan tayo ng tapat. Presensya ng Panginoon Diyos na una lagi para lahat tayo magtatagumpay. Okay? Hanggang dito na lang po. I love you all and God bless us all. Kaya don't forget, subscribe my channel, Tiger Louie TV, para lagi kayong updated sa aking mga video. Okay, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Yeah ba? Wow!